So what's up sa inyo mga kalayas, it's me, Paxter Mojo Bike PH naman. And yun, so pupunta tayo ngayon sa Hundreds Island. So nandito ako ngayon sa mismong Malasiki ng Malasiki, Pangasinan, dito sa amin sa Malasiki. So no, gigising ko lang, nagpalit agad ako ng damit ko. So yung mga kalayas, nandito tayo ngayon sa sa Rural Bank ng Binmalay. So hindi pa tayo makapag-video sa daan dahil ay madilim pa. At so update ko na lang kayo sa Lingayen. So dadaan ako ng dadaan ako ng 7-Eleven. So update ko na lang kayo. So yun, kung bago sa YouTube channel, huwag kakalimutan mag-like, subscribe, and pindutin na rin ang notification bell kung isa yung pupuntahan. So let's go tayo sa sa Lingayen. Yo, so what's up sa inyo mga kalayas, nandito tayo sa Lingayen ngayon. So time check 5:27 ng umaga. So medyo madilim pa ng konti. Dadaan tayo ng 7-Eleven kung may bukas dito. So tara, let's go, samahan niyo ako. So what's up guys, so medyo maaga-aga na rin, medyo maaraw na rin. So start na tayo mag-video ng daan. Time check 5:50 ng umaga. So hindi tayo makapag-video kasi medyo madalas ang ating vlog video kasi hindi tayo makapag-video ng diretsohan kasi madilim, tapos yo, what's up guys? So good morning guys. So time check 6:22 ng umaga. So dito tayo ngayon sa mismong Labrador, papuntang Alaminos na. So nakita ko na yung mismong dagat. So salamat naman. Doon lang yung dagat. So what's up mga kalayas, nandito yan sa Sual. So nandito tayo sa Sual ngayon guys, ay araw na. So time check 6:36 na ng umaga. What's up mga kalayas, so yun, may nadaanan akong ngayon, bundok. So parang wala sa akin kasi talagang mahina ako sa papag guys eh. Okay lang guys dahil para siyang bagyo, Benguet, ganun. Okay lang. So yung mga kalayas, kunting pagod lang, nawawala agad. Pero tuloy pa rin, hindi tayo hinto. Diba? Sual na to guys, Sual. Mahirap din pa rin daan dito, pero parang bagyo na rin, maganda na rin. Mas gusto ko pa nga to eh. Mas gusto ko pa yung ganitong bundok. At parang hindi ito Alaminos. Hira. Parang hindi ito Alaminos. Pero sige, tuloy pa rin natin. Pag di Alaminos, dito tayo sa kabila. Sarot. Yun yung Sual na pinupuntahan kung alam nyo yung pataas dito. Bundok. So marami nagpupunta doon. Dito yung mga kasama ko sa likod. Makilala ko lang sa pagkakabay. Sabi nila, parang ang bilis mo. Hello guys.
So, date na. Malayo-layo pa pero madaming ahon. Daming ahon guys. So, time check. 6:50 magsa 7 na. So what's up mga kalayas, this is me Baxter Motobiker page naman. So nandito tayo sa mismong Alaminos, so malapit na tayo. So 7:18 na ng umaga. Di pa ako nag-almasal, siyempre. So yan. Tara, samahan niyo ako sa ating paglalakbay. At putol-putol ang ating pag-vlog, no? So sana nag-enjoy kayo or nag-enjoy kayo sa video na to. So malapit na rin tayo. Malapit na rin. Right. Ayan guys, yung restaurant ng Kabawayan. Yo, what's up sa inyo mga kalayas? Naingay motor dito. So kumain tayo ng kakain tayo muna ng siopaw. Gutom na ako. Yo, what's up? So, lapit na rin tayo. Then, pagkatapos nito is siguro mga lang 50 minutes or hindi ko alam, basta minutes lang tayo, basta makapag-vlog lang tayo doon. Okay lang, hindi naman tayo masyado magtatagal doon para di tayo pagalitan. naman. Best thing in your life. Baby, let's take a drive. Yeah, so what's up na mga kalayas? So nandito na nga ulit tayo sa 100 Island. Ayan, kita nyo guys. Gusto ko sana pumunta dun sa may statue na malaki, no? So hindi ko alam kung paano pumunta dun. Nandun yung bike ko, pinaiwan nila doon dahil nga talagang iniiwan ng bike doon para ayun. So ngayon lang ulit ako nakapunta dito at maganda-ganda naman. Ang susunod kong pupuntahan is uwi na tayo. So, uwi na rin tayo. At wala na tayong kasama. Wala kasi mag-isa dito eh. Picture muna tayo dun sa kabila. Dun. At enjoyin ko muna tong 100 Island na to. Ngayon lang ako nakapunta dito eh. May nakita ako. Parang gusto kong kumain dyan. What's up sa inyo? So yan, kararating ko nga ulit. At dahil gustong gusto ko na magpahinga, so tuloy natin yung video natin mamaya dahil ako yung kapahinga muna. Kararating ko lang guys. So yo, dahil gabi na naman ngayon, so katapos ko lang magpahinga. And so wag dyan si Silly, meron tayong ginagawa. So karating ko lang kanina, so pagod na pagod ako dahil umitim na rin ako. Ayan, may sunline ako. At mag-i-edit na rin tayo pagkatapos nito. Uy, mga silip dyan, nakikita kita. So be happy naman dahil nasulit din natin yung 100 Islands. Okay, so
medyo umitim naman yung aking paa. Hanggang dito na nga ulit tayo. Yan. So, kung bago ka sa YouTube channel mo, kakalimutan mag-like, subscribe, and pindutin na rin ang notification bell sa sunod kong upload na. Katarantaduhan lang naman pala yung ginawa ko kanina. Hindi pa ako nakapag-vlog ng maayos. Pero pagpasensya nyo na. Sana makatulong. So, mga kalayas, hanggang dito na ulit tayo. Let's go!